Hi everyone! Welcome to my vlog. And kumusta po kayo? It's been a long time na hindi pa ako nag-vlog. So, ngayon, feature ko po yung Adams. So, Adams, Ilocos Norte. So, we are here at Adams, Ilocos Norte to celebrate our anniversary. So, not only celebrating our anniversary, but celebrating life and celebrate the goodness of the Lord. Kasi this 2020, ang raming mga nangyari sa ating bansa at sa buong mundo, pero we are getting stronger, and thanks to our Lord kasi He always with us and He always provides. So it's a thanksgiving na din and appreciate the beauty of nature. So we were celebrating our anniversary here at Ilin's homestay. So yon, ito yung Ilin's. Yan. Yan, ganda. Green na green. If you love nature, ito ay para sa inyo po. Yan. Itutour ko po kayo sa Ilin's homestay. Yan. So, yun. Nakita ko lang tong Ilin's homestay sa internet. While a month ago, nagsesearch ako kung anong magandang puntahan dito sa Ilocos kasi hindi naman pwedeng mag-travel ng malayo. So, eto, sobrang tahimik ang lugar na ito. Ganda. Yan. Yung mga ibang guests umuwi na, so kami na lang ang nandito. Tapos yung mga may-ari. So, ang galing ng konsepto nito, ang galing ng may-ari. So, yan. Decide for nature lover like us. Thank you. Yan. Yan, umuulan na po, kaya punta na ako sa namin. Sa room. Ang ganda ng room. Very accommodating yung mga staff dito, tsaka yung may-ari. They are very friendly. So, feel at home. Feel namin. Feel at home po dito. So, kung gusto mo ng nature, gusto mo ng peace, gusto mo ng green, ganon, this is a perfect place for you guys. So, yun, sayang yung mga friends ko, hindi may duty sila, so hindi sila naka-join. And hopefully, sumunod sila. April and sunod na kayo. So, yan, dahil umuulan, punta na ako sa room namin. Parang ganda ng concept. So, ito, this is my husband. Speechless. Ayaw niyang mag-video. So, yun, ang ganda talaga. Ang ganda. Di ako makapag-move on sa ganda niya. So, yun, chillax lang. Calmness, peace, serenity, yung ma-achieve mo dito pag pumunta ka. So, this is a highly recommended place for you guys. Kung gusto nyong mag-banding ng family, ng mga loved ones nyo, friends, gano'n. Of course, enjoying the beauty of nature, very green. Yan po. So, yan, naglakad-lakad kami kanina dito sa Adams, and ang sarap ng saging. So, for 1 kilo, 40 pesos lang. So, half lang kinuha namin, 20 pesos. So, ang sarap. So, sabi ni Ate Edlin, kakainin daw namin is pako. Tsaka tilapia. So, I think kukunin lang dito sa paligid yung kakainin namin mamaya. Yan. So, yun guys, thank you for watching my video, and I hope you have a great day and have a happy new year 2021.